Sa wakas, pwede na tayo mag-harvest ng kangkong, ang aking pinakamamahal na kangkong. I'm not just harvesting, but I'm also stimulating the side shoots to grow. Then, we'll get more to harvest. And this, we'll be cooking something simple. Guess what? Join me at the show. Yan! Welcome! Presenting ating kangkong na hinarvest kanina. Our very first harvest. Yeah, may kasabihan. Kung mayroong tinanim, mayroong aadobohin. No. We're not cooking adobo. Medyo Spanish style ngayon ito. Nakakasawa ng adobo. Kasi yung last nating inadobo, maalala nyo yung ko sa rep ito. Ginaon natin. Dahil isi-share ko pinalang Grace at Alex. Iinit ko na lang dito sa ubo. Pero atin lulutuin talaga ngayon ay itong kangkong. Manang Grace ang nasa camera ngayon. Manang Grace, i-close up mo nga itong ating pagbukas. Yan, medyo hindi ko na tinanggal. Yung matipigas, walang oras. Kung meron kayo naririnig na dialogue sa labas, merong speech lesson ng Dutch. Kaya yun, kung may kayo naririnig na mga nagsasalita sa labas, tanggalin na rin yan para masaya. So, this is it. Malinis naman yung salamin na kanyang kinaroroonan, kaya hindi kailangan lukasan ng mabuti. Ayan. Lagyan ko na lang dito. Tingnan nyo naman itong ating palayok na may karakter. Hindi ko alam kung bakit hindi ko malinisan yan. So, what we do, dahil sinabi ko Spanish style, what makes it Spanish style is the use of the olive oil. Yun lang. By the way, sabi nga ni Manang Grace, anong lulutuin mo dyan? Kangkong? Sabi ko, no, kangkong. Ay, adobo. Adobo na nga yung chicken natin. Adobo ka pa. But it's just Spanish. So, explain ko na ngayon. And what makes this Spanish is, as I've said, yung tawag dito, sabi ko na kanina, yung oil, parang adobo din, minus soy sauce. Ang kailangan lang natin ay garlic. Kaya ang tawag dito sa Spain, kung nasa Spain tayo, actually itong pinaka-cheap na tapa, kangkong al ajillo. Or, sa mga Inglesero, garlic kangkong. Ganun ko simple. Garlic kangkong or kangkong al ajillo. Dahil hindi ko alam, dahil wala sa Spain ang kangkong, hindi nila kilala. Sa Southeast Asia lang. Siguro ang tawag nila dito, if we have to translate that, is espinaca de agua. So, kung i-translate natin sa Spanish, so landiin natin ng konti. Espinaca de agua al ajillo or kangkong or garlic kangkong. Yung mga American, yung mga feeling American naman or yung mga feeling gringo, yung butter ang gagamitin. But dahil tayo ay makipiling Iberian, makipiling Peninsulares tayo, we'll use olive oil and lots of garlic. Yeah. Yun lang. Yan. Ikwas ako manmanang ko. Yan. Yan. Ang dali. Anong ginagawa ng cup na yan? Okay, ganun lang kadali. Okay. Ito yung aming kanin. Ito, pakita mo man ang yung kanin natin. Nakita na? At ito, para maganda yung kulay, kasi simple na nga ito, para hindi siya magiging dark. Kagaya ng, ayaw natin na dark kagaya ng kangkong ng Chowking, dark yun. So, we want it to be still green kung sinerve natin para may wow effect. Di ba? Ito nasa kubo tayo, tapos green yan, itabi natin sa adobo. Banda, green and brown. So, hanggang dyan lang muna, i-blanch ko siya. I forgot what I was saying. Iba-blanch ko siya, and then saka ko siya tawag ito? Isusutay. Ipadaan sa mantika with bawang. Yan lang. As easy as that. Until later.
Yun. Nandiyan ang ating camera woman, nagpapahinga. At ito yung view. Okay. Ito naman yung view sa langit. At ayan, ang mas mataas na langit. Okay. At ito naman yung view ng aking maliit na palaisdaan. Ayan. Yan yung ating greenhouse. Welcome back. Sinara ko dahil mahangin. Ito. Ano bang nangyayari rito? Close up mama ng Grace. Pwede na to. Kumukulo na tong tubig. I-blanch natin tong kangkong. I-ready na rin natin tong kawaling isa. Yan. I-blanch lang. Jerome. As usual, wala tayong ladle. Wala tayong sandok. Gamitin natin to. Kung tayo ay nasa HA, magagalit ang teacher. Pero we are in the shed. Hindi to bahay. Yan. Hanggang wala nang bilang-bilang dito. Hanggang siya ay maging bright green. Yan. Samantala, sa kabila, lagyan na natin siya ng naiyet. Patuyo natin siya mabuti. Yan. Bright green na ba siya, Mana? No. 30 segundo. No, 30 second daw. Asan yung aking salaan dito? I don't have it. So, pwede na yan. Okay. Yeah. Dahil tayo ay nagmadali, hindi pa siya talagang boiling hard. Ibaba ko na nga ito. Okay. So, itapon ko na yung this one. Okay. Lapit mana. Yeah. Dahil i-drain natin yung tubig ng kangkong. Yeah. Sinom mo? Ayan. Pwede na yan. And then, we start the stir fry. Yan. Olive oil talaga. Yan. Reputasyon ng mga Spanish dishes na ang daming oil. Ginisa na patapos lalagyan pa siya ng olive oil. Yan. O samantala, habang hinihintay natin yung ating yung ating kami na nga, masyado tayo excited. Okay. Lagay ko itong ating bawang. Yeah. Di ba ang bango mana? Ng olive oil at saka yung garlic combined. Smells so good. Yeah. At this point, hindi ko alam kung anong nangyari. Pero nasira ang aming lip. Nadistruct kami sa different. But this is the result. We really enjoyed it. Gawa na rin kayo. Promise, mag-shoot ulit tayo ng similar dish. Ibang klase naman ng wild spinach. At ayusin na natin ang pagkakamera. But I hope you were inspired to grow, cook, and share. Until next time.